Nakipagkumustahan si dating ako Bicol Party List Representative Kito Ko sa mga residente sa 7 barangay sa Legazpi City. Sa nasabing aktibidad, nakipagdialogo ang opisyal sa mga residente upang talakayin ang kanyang mga plano para sa kanila at ang mga kinakaharap na issue na nais nitong matugunan. Sa Barangay 27 Victory South, hindi bababa sa 300 katao ang dumalo sa pagtitipon. Mainit ang pagtanggap ng mga tao habang inilalatag ni Ko ang kanyang mga programa at solusyon sa issue ng housing sa lugar. Ayon kay Ko, kapag siya ay pinalad na makaupo sa pwesto, sisiguraduhin niyang may sapat na pondo para sa mga proyektong pangkabuhayan at infrastruktura para sa nasabing barangay. Tiniyak din ni Ko na patuloy niyang isusulong ang mga proyektong tunay na makikinabang ang mga Legazpenyo. Iyon po yan ang pinaka-prioridad na housing digdi po sa urban. Nagpaparadakol na baga, so apo, so aki, sarong-arong, sigan, surusuan na. Kaya malag po kita, urban housing, tulong iskalon. Maraming residente ang nagpasalamat sa pagbisita at pakikinig ng dating kongresista para sa kanilang hinaing. Isa na dito si Nanay Divina, na nagpasalamat sa mga konkretong plano ni Ko at nagtitiwala na kaya itong maisakatuparan ng opisyal. Sa kuya, magayon na ng obheto asin ang muya mangyari ni kung kito para sa mga arog sa muya mga tios na lugar, ano ka Victory, napigagi ang ki mga baha, mas magayon itong pigluwas ng arog kayo magkaigwaki, siguradong istara na mga nagtitios. Sa pagtatapos ng pagtitipon, nilinaw naman ng opisyal ang ilang isyong ibinabato laban sa kanya. Ani ni Ko, huwag maniwala sa chismis at samahan na lamang siya para mapaunlad ang lungsod ng Legazpi. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.